It's me, Papa An, Ang Mama B, Nanay Riz, for today's video, tayo ay kakain ng Ultimate Pinoy Breakfast! so, Tara na! Ano ba inaantay natin? Tara na! Kainan na! Bye! Sa ating hapagkainan ngayon, Kagaya ng ginisang sibuyas, kamatis na may bagoong, sapaw na longganisa, nilagang malunggay. Ito ang bagong-bago ngayon, nilagang malunggay. Sarap yun. Anya dati yung mga na-sterilize nga kamuti. Dito. nilagang talbos ng kamote. Hindi sterilize yan. I'm sorry. Pritong meatloaf, Hotdog, ginisang corned beef, piniritong tuyo. ayan, paborito ko yan. At Ano? saka talong na prinito, nilagang okra. Ikaw, Mama Be, ano yung mga ibang pagkain na nasa? Tinuno, ay, ang maganda tinuno. Nilagang. talong. Oh. At saka, ano ito? Sunny Side, side. pop up. At saka ang sausawan namin, soy sauce with calamansi, maalat na Itlog na itlog. maalat. Tapos meron din dito kamatis, maalat at saka chicharon. Mayroon pa kaming sagay with coffee. So, Kakabsat, akaururat, mangan tayo. halina, kain na tayo mga kakabsat. Let's get ready to Rumble! Kain! Sige, maghugas na tayo mga kapatid para kakain na. Gutom na kami mga kapatid. Kain na tayo, naghihintay na ang pritong tuyo. Let's get ready to rumble. Kapi tayo. So ngayon, meron tayong ano? Ano? Ang tawag doon? Pakulo? Twist. Oh. Yun ang tinatawag niyang Whisper Challenge. Bali, pinag-usapan na namin kanina. Ang mauna, pangalan namin, patapos pa. Ngayon, kabayo kayo ate. Ay, sus, ko kabayo. Ikaw ang sasagot. Ikaw ang sasagot. At siya mag-whisper. Okay. Tapos ikaw magsasagot. Tama ka, agsisil tayo iti. Kamuti, nga dalambok. Ito yung nilagang malunggay.
Anong tawag dito sa English, Mama B? Malunggay. Stop corn. Stop corn malunggay. Moringa. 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 Nakimasang kapsa man tayo. Pinirito. Horseradish. Okra. Apo? Di mas nalagi ito yan. Hinambong mo at nangangalo. Tuyo. Ang paborito ko. Ala. Apo? Hindi masang kakapsat. Linambong na talong, buksan natin. Marami tayong mauulam. Sa bahay na ito, nagimas ang biyag ko. Laok mo. Nilambong na tayo. Get quiet. Because the gravity of the earth Yes. is the gravity. Agang malunggay. Akin na yung bagoong na may kamatis na may sili. Sarap-sarap. Kakabsat. Ang sarap-sarap. Apong. Pag natin lang dito ko ayan. Ginisang. Ginisang bawang. Ay, Sibuyas na may kamatis at bagoong. At saka ito, maalat. Na may kamatis. Hello. toko lang tamaan ko. Bugkaw! Tilay-tilay! Mali. Bukang! Mukhang liwayway. Ano dati magbagang bugkaok. Liwayway. Ano? What is mukhang liwayway? Bukang? Bukang? Bukang Kape, kape. bulkan. English! English di ba kung layway? Oh. Saan? Dasan! The liwayway! And Eating food. Hey. My love is come back to you, my friend. Kasi nakamatusan nyo dito pala tayo. Tarong lata, tarong. Linagang tayo. pinito lang. Aandak ng talo. Kailangan ng talong. English. The board, tator. Talaga kakabsat. Lagi mas kapsat. Nagimas Kasi hindi. ang kanan ti. Pilipino. Ilocano. Ay, ususulatan. Ilocano, Pilipino. Ano nga pa ba ina ng kapsat? Men, Ilocano, Pilipino. Pilipino. Bihaya. Bisaya. Bisaya. Tagalog. Ilocano. Sa tayo sa bayan Sangga to. ito. Amen. Sa tayo sa bayan ito. Kape. Kape. Ko. Pag ako ng nilagang kamote, masarap yan. Masustansya pa. Muna pa kadami naman. Number 3. Ay, bisa tapo ka sa sauna ka. Pardisa. Mali. Pandesal. Ano magamin ting iwa na ka sa ano gamin na pintas mo gamin. You say you're not a wake up to the fire way. Pintas mo ta kanta ko dapat mo lyrics kita. Mangan tayo. Di kanta ka pang TikTok. Ayan di kanta ka TikTok ayan. Wonder how. Okay. I wonder why, I wonder how, just to be a man, lemon tree. Narunaw taga Bicol, nagimas ni Pudunan. Anak mama daw ka din nga ka din nagbubukol na datang ang dati. Bulente. Ay, English na longganisa. Longahos. If you eat, what happened? If you eat, Longganisa? if you eat so much. Tidak mo talaga ito Pilipino, Ilocana, Tagalog, Visayas, Luzon.
Maan tayo, amin nga buya ako, maan tayo. Kaya ang kabsat, tama tayo. Gutom na ako. Ang makadagtari sa kapsa amin yung naalan. Tama, mem. Iba na amin nga iitan ti kwa, iinti Barangay. baranggayon. Kasi sa mo na nung sinutili kwa. Okay. Yes. Pinta sa Kaping barako! Naalak ko! Naalak! Napiksa kayo mo. Napakariringiwat ko naglaawan, nagpintas mo tibusis ko kayo makalangugang. Malaki din. Mahan tayo pili ka kapati. The taste. That is very nice. The eggplant. The eggplant, Yes. very nice and yummy. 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 How about the itlog na maalat? The taste. To all All of you. handa. Apo. That is very nice. Yeah. And very, very delicious. Yeah. And nakatayo din. Wala ka naman ng kulasan? Ito ko ito iwan ko. Wala ka naman ng kulasan. Masustansya! Wow! Puro man. Full of proteins. Protein na. What else? What else? What the vitamin? Vitamin C, syrup. Hasdo. Kanya nga. Benefits. Bagoong. Ti kang kanon. Hindi ti maalam ita. Benepisyo. Ha, ano mong mahang ka? Pag kumakain ka, ano makukuha mo dyan? Ang makukuha po natin ito, Dito. dito, Here. sa hair. Hair, Now, dito ang hair mo. this, Oh, sige, go. this one on. Saka kakabsat. Ugaliin natin ay pakain natin sa mga anak natin itong mga Masusustansyang! gulay. Lunong guys. Wala ka marunggay. Wait, bagoong. Oo. Bagoong. Number 6. Kamuti. At yung matawag talaga tiko ataya. Nilibod pala di ubintan na talaga. Sa bagay, dahil titikang kanan tayo. Tata Ano lang. nga ako? Okay, prepare. Prepare. Okay, papel. Papel. Tarimaanan, tagsao. Ago. Ay. Bot. Mali. Hamog. Abot. Kung ano abot. Explain what is hamog. Oh, hamog. Ha. Ano yung hamog? Ha. When the morning, after wake up me, the hamog is growing to bagyo. Because I was born and tayo hindi ko maubingak kasi di ko then I was child. Gusto ko yung pumunta sa Bagyo. English, ayaw yan. I used to go to Bagyo And and the Bagyo is go there. My God. so many. Gusto mo yung hamog. Talimaan ito, dito ang ako ah. Kaya mahal. Alas. Ayan na. Kunat! Mali. Di ba? Kuna naman yan! Kasi nung Di ba?
gani. Ano? Nakukukran. Kasano nga ron? Nakakilay? Paano? Kukukran. Paano pagkukukran? Paano? Lines, wala na kayo. O sige, iharap ko sa camera at tingnan natin kung Dapat ang pagbigkas ng Kuko Crunch. Paano? Pag sa whisper. Pag sa whisper, ganito para lagi tayong makukuha yung kwan natin. Good. Answer. Good answer. In English. Good attitude. And then, Go. the action video. Oh my God. Sabi akan sana, Sige. Naray, Kuko Crunch lang. Kurang na, i-action mo nga yung mamaya. Iba ganun sana? Emotion. Para hindi dapuan ng langaw, ganito ang gagawin natin. Sige. in English. Nawalan na. In English, the Spranghorn. The Spranghorn, after breakfast. My God. After breakfast, by paypaying there, Apo. English, ow. is dead na. And With sounds like this. with sounds, Like this. Panin! Go. Apa yang hilau? Kung ano ko katay takilang hilau ka ba? Diyos ko, apo. Katawa. Katawa kung kaya naman lang ko. Gusto natin hilau may sa. Pakita naman na ding ipon ng pison. Namatay. Alaki din, mangantayo man. Mangantayo man yung kakabsat. Naiibos ko. Nagimas dati magkailan man ang kandidato kasi lang kung sabi na I was born I'm just not eating there because it's the gravity. Dan. English. Ay. Atoy ako na kanina kasama. Ano man yan? Mukon. Kami yun ko. Sige. Ano? Sunny side up. Naalak data, mangang kailata. Nya. Kilirog. No? Mali. Hindi tayo magbahala ito, baka ay! Ano kinira to? Apa ya? Gaya. Ati tigil pinagkakain. Sabi ko na na. Patamo na ko na naman eh. Apa yan? Go. Oy! Oy. Yung face mo, face mask. Yung mukha mo ang nakakatawa, sabi nila. Your face Sound familiar. is so guaranteed. Oh! Tama ka na. Go, sige. Ay! Hindi ka kapsa mo kadi kumanta ka mo. Ano lang. Inapintas niya mga kanta bidingin mo, di ka pambanwagan, diba? Tunto ka rin nakain. Hindi ka ng tabi bidingin. Well, Sampol lang, wala na silang Chorus. chorus na lang di lang ngayon. oh! Noong mangga do ka naman. Hindi kinakanta mo yung mga quality. Ano tayo, hindi kasama. You look so beautiful in white. Tagalog. And tuloy mo. And from now. Hindi, Tagalog sa akin. Oh, sige. Nagpintas ko! Tagalog ko, Ilocano. Ang ganda mo,
white. Oh, but you look so beautiful in white. So much love to you, for you love you to every moment. You look so beautiful in white. Ay, kinakita ko, bigay magkanta kami kasi ang magkanta kami. Napinutan mo din. Napinutan din. Siyempre, dahil pagpagay, kang kanta, agad ensayo ako. Aray ko. Sa apo mo mga ginising nila. Apo mo nga ako. Basta di mo kung sunada dati. Ni, sabay pa pag isaw-sawa ko. Limas apo yung kula. So, dagito tinaharbist ni Kwa, John Pacondo. Ada prita, dalinaga. Prita. Nag-imas talaga dito sa sangon ni. Kinikoinan. Napurboy na. Matayan, kapla, naning. Mang, mga tayo, bukong. Sharing time. Saan na, mga. Just sharing time. Welcome back to our channel! It's me, anak ni Papa Ann. Anak ni Mama Big. Anak ni Nanay Riz. Na extra ang kabsat. Panay! Una, kaya, kaya. Una, kaya, kaya. Ay! Una, kaya, kaya. Una, kaya, kaya. Ay! Una, kaya, kaya. Ay! Una, kaya. Ayo'y mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Shout out natin for today. Shout out sa ating mga manunood dyan sa California. Mr. Melchor Ketlong. Maniling Titlong, Cielo Alcantara. At sa mga gusto pa pong magpa-shoutout, shout out or comment down below with hashtag #AngkangAbsatTV. Please like, share, and subscribe, and hit the notification bell below. Bye-bye.